ito yung mga ingredients natin. So, ito yung side na to. Ito para sa sauce natin. So, ito yung boiled. And ito yung para yung harina. So, doon natin i-dip yung itlog. So, tara, umpisa na natin. Yun guys, gagawa muna tayo ng sauce. Sauce ng kwek-kwek. So, painitin lang natin. So, lagay lang natin sa nasa tubig. Then, lagay natin yung flour. At yung cornstarch. Bakit nilalagyan ng cornstarch para maging malagkit. Tapos pala soy sauce. Haluin lang. So, dagdagan yung tubig natin kasi binagdagan ko siya ng tubig. Tatlong basong tubig. Plus 1/3 cup ng harina. Tapos yung cornstarch naman, tatlong kutsara. Lagyan din natin na paminta. So, hintayin lang natin na mag-thick siya. Mag-thicken yung natin, yung sauce. After nun, okay na. So, yan to na guys. So, okay na to. So, pwede na natin hanguin to. So, yung next, gawin naman natin yung sa egg. So, ngayon, ang gagawin naman natin yung para sa egg. So, ito, 1 cup to ng ng flour, tapos cornstarch. Lagay din natin ng paminta. Pag wala kayong atsuete, pwedeng food color. Wala akong food color. So, wala akong atsuete. Food color nilang. Pwede naman yun. Kunti lang. Kunti lang.
haluin lang natin. Tapos, water. So, kulay yellow yung nabili ko, hindi orange. Na food color. Pero maganda din atsuete. So, haluin lang natin. So, magdadagdag tayo ng harina kasi napadami yung tubig. So, kailangan siya. Dapat timplahan mo siya talaga. So, okay na yan. Haluin lang natin. So, pwede na to. Tara! Lagay na natin dito yung boiled egg. Ito yung boiled egg natin. Ano lang natin to kasi lagay natin sa mainit na mantika. So, tara, prito na natin siya. So guys, yan, mag-init tayo ng tubig. Ay, mag-init pala tayo ng mantika. So yan, mag-init muna tayo ng mantika, tapos dyan natin ilalagay ang ating kwek-kwek. Kwek-kwek na kulay yellow. So, lutuin lang natin. Hintayin lang natin. So guys, yun. Tingnan lang natin. Hintayin lang natin na maluto siya. Lapit na. Lapit na. Sayang
ready to eat na po. So tara, kain na po tayo. Salamat. Salamat sa panonood. Please like, subscribe. Thank you. God bless.